And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. When depression hits hard. I just want to share my story about my life, how it affects me even up until now. Itago niyo ako sa pangalang Jane, 27 years old right now. Isang OFW sa Taiwan. And this is my secret file. Madalas akong mabuli noon sa school. Naalala ko pa, palaging kinukuha ng mga kaklase ko yung baon ko. Tapos yung seatmate ko, palaging ako yung pinagsusulat niya sa notebook niya tuwing may ipapasulat yung teacher namin. Sabay suntok sa braso ko kasi ang bagal ko daw magsulat. Ginagantihan ko rin siya pero mahina lang. Pero siya ang lakas niyang manuntok. Grabe, hindi ko makakalimutan yung mukha ng babaeng yun. Siga kasi siya sa classroom namin. Tapos naranasan ko ring mapaihi sa classroom at pagtawanan ng mga kaklase ko. Hiyang-hiya ako noon. Nakayuko ako sa buong klase. At takot na iharap yung mukha ko sa blackboard. Knowing na nakatingin pa sila sa akin at tumatawa pa. Hindi alam ng parents ko na nabubuli ako. There was also a time na nagsakit-sakitan ako para hindi makapasok ng school. Kasi ayokong pumasok. Inihahatid pa ako ni mama hanggang classroom kahit bawal yun. Nakikiusap lang siya sa guard. Nahabulin ko pa si mama minsan kasi gusto kong sumama sa kanya pauwi. O sa ibang gate, siya lalabas para hindi ako makita. Awang-awa talaga ako sa sarili ko noon. Kasi kung alam lang niya yung nangyayari sa akin sa classroom. Na even may class advisor na alala ko, na idlip lang ako sa classroom kakakaiyak. Sinabunutan niya ako. Sobrang inis niya siguro sa akin. Fast forward, kapag nasa bahay naman ako palaging nag-aaway sina mama at papa. I even saw papa kung paano niya sapakin si mama. Throwing our clothes na tila ba pinalalayas na kami. Sumilip lang ako sa may pintuan ng kwarto namin at doon ko nakita ang lahat-lahat. Iyak kami ng iyak ng ate ko. Gusto kong umawat pero hindi ko maigalaw yung mga paa ko. Ang bata ko pa nun pero tandang-tanda ko pa rin hanggang ngayon yung lahat. Mahilig sa tong si papa. Gumagamit pa ng bawal na gamot. Ng bababae. Actually, pareha silang may bisyo ng nanay ko. Si mama mahilig sa sugal. Sobra-sobra yung bigat ng nararamdaman ko kasi papasok ako sa school, bubulin ako, tapos uuwi ako sa bahay na madalas ganun yung nadadatnan ko. Kaya aminado akong grades ko noon. Puro palakol kasi hindi ako natututukan na maayos at mahina pa ang utak ko. I remember one time isinama ako ng papa ko sa labas kasi bibili daw kami ng pagkain. So naglakad kami pero may dinaanan muna kami sa may bandang kanto. Maraming lalaki tapos sabi ni papa sa akin, hawak ka lang sa akin, huwag kang bibitaw. So nakahawak ako sa may laylayan ng t-shirt niya at pumasok kami sa CR kasama ang mga lalaki. Tapos ayun nakita ng dalawang mga mata ko sa harap ko mismo. Nagsasabu sila. Hindi ko pa alam nun kung ano yung ginagawa nila noong mga panahong yun kasi bata pa nga ako. Tapos may araw pa na sa bahay namin mismo sila nagja-jamming kasama yung kapitbahay namin. At ako, ginagawang lookout. Pag may taong dadaan, tandang-tanda ko lahat kasi hanggang ngayon dalang-dala ko. Fast forward, nakagraduate ako ng elementary kahit puro palakol yung grades ko. After graduation, lumipat na kami ng Caloocan at doon na ako nag-aaral ng high school. Panibagong simula at nag-e-expect na magbabago si Papa. Then nag-college ako, pinag-aral ako ng lola ko na nasa Amerika. She paid my tuition fee sa isang exclusive university. First year till second year, sobrang okay ng grades ko.
At masayang-masaya ako and very thankful sa lola ko dahil nakatungtong ako ng kolehiyo because of her. Then one day, hindi umuwi ang ate ko ng bahay so nag-alala sila mama. Tinatawagan siya pero hindi siya sumasagot. Then kinabukasan kasama niya ang boyfriend niya na umuwi and saying na magsasama na raw sila. Syempre hindi pumayag ang mga magulang namin kaso wala silang magawa kasi nasa tamang edad na rin naman si ate. May magandang trabaho. Pero ang hinihiling lang ni mama ay sana bigyan pa rin kami ng pera kada sahod niya. 500 kada buwan. 500 lang. Pero hindi niya pa natupad kay mama. Maliit lang ang kinikita ni papa sa trabaho niya. Si papa ang nagbabayad ng upa namin sa bahay, kuryente at tubig kaya ang napupunta lang kay mama madalas ay 300. 300 pang gastos. Kasya ba yun? And little did I know may itinatabi pa rin si papa para pangbili ng bisyo niya. Hindi pa rin siya natigil up until now. Third year college, nag-struggle ako sa studies ko kasi puro major subjects na at ang daming gastos. 2,000 a month ang ibinibigay ni lola for my allowance. Pero hindi yun kasya. Kaso naiiya naman ako na magsabi sa kanya kasi ang mahal na nga ng tuition fee ko. 2,000. Tapos ibinibigay ko pa minsan yung 1,500. Minsan buong 2,000 pa. Para makatulong. Panggastos araw-araw. Kahit wala nang natitira sa akin. Lunch ko, fishbowl lang sa tabi-tabi tapos tubig-tubig na lang. Pahirap ng pahirap yung sitwasyon ko. Every week may culinary subject kami, which is kailangan ng ambagan para bumili ng ingredients. 500 to 600 minsan yung budget ng mga classmate ko. Kasi may mga kaya sila. I even asked money from my classmates. Pero hirap na hirap akong bayaran sila. I can't remember nga kung nabayaran ko pa ba siling. Tapos uuwi ako sa bahay, nag-aaway na naman ang mga magulang ko. This time tungkol na sa pera. At sinasaktan pa rin ni Papa si Mama. Hanggang sa doon na ako naglakas ng loob na awatin sila. Sumagot sa kanya. At sabi ko kay Papa, hindi ka na nagbago. Simula bata ako, ganyan ka na. Fast forward, wala akong masyadong kaibigan kahit college na ako. Takot na takot akong maglakad ng mag-isa sa hallway. Tapos makakasalubong ko yung mga blockmates ko na magkakasama. Napapadalas na yung pag-a-absent ko, nagbulakbul ako. Hindi alam ni Mama na hindi ako napasok. Then one day, nagsabi na ako sa parents ko na gusto ko nang huminto sa pag-aaral. Na-disappoint sila sa akin. Yung ate ko umiyak, begging na tapusin ko. Alam mo yung pakiramdam na gusto ko silang sisihin kung bakit parang kasalanan ko. Hindi nga ninyo ako masuportahan. Allowance ko nga binibigay ko pa sa inyo na dapat sa pag-aaral ko. At sana kasi pinagtapos mo muna ako bago ka na mag-asawa. Grabe yung pakiramdam ko. Ang lungkot-lungkot ng buhay ko. And even may lola nagsabi ako sa kanya nung nagbakasyon siya sa Pilipinas. I hugged her and I cried to her saying sorry na hindi ako nakapagtapos. Fast forward, nagtrabaho ako, nagsikap mag-isa, at nag-apply papuntang Taiwan. Nakipagsapalaran. Year 2016 nung nagsimula ako magtrabaho dito. Sometimes I even cry myself to sleep kasi naaalala ko pa rin yung nangyari sa buhay ko. Mahirap matulog minsan. Naging introvert na ako. Ayoko ng maraming tao, ayoko ng masyadong maingay. Madalas mag-isa lang rin ako kasi takot akong mabuli na naman. Because I know I am not that strong enough to defend myself alone. Though may mga nakakausap naman ako paminsan. Depression really hits me. Anxiety hits me. I just pray and pray and pray every day. Sana gumaan na lahat ng nararamdaman ko. Dito na lang muna po tatapusin ang kwento ko. Muli, ako si Jane. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.